Hello mga finchers. Naranasan nyo na ba na makitang nangitlog yung mga alaga yung finches at sa sunod na pag-check sa mga pugad nila ay nabawasan na o nawala na lahat ng itlog na parang bula? Minsan wala ka nang makitang bakas kahit na eggshell, kaya mapapaisip ka na kung saan napunta o anong nangyari. Kaya dyan lang kayo at pagkatapos ng intro ay pag-uusapan natin kung ano-ano mga maaari naging dahilan yan. Nagbabasa ako ng mga post sa mga bird groups at madalas ko makita na may mga nagtatanong kung bakit na lang bigla-biglang nawawala ang mga itlog ng finches sila sa pugad. Kahit ako, paminsan-minsan na-experience ko yan. Lalo-lalo na nung nagsisimula pa lang ako sa pag-aalaga ng finches. Siyempre, pag may bagong mga itlog ang mga alaga natin, may excite ka talaga dahil madadagdagan na naman yung mga alaga natin. Sinisilip ko palagi yung mga pugad para malaman kung kamusta na. At minsan, magugulat na lang ako at magtataka na nawala na lang bigla lahat ng mga itlog. At dahil nga baguhan pa lang ako noon, tatanong-tanong ako sa mga veterano sa pag-iibon at sinasabayan ko na rin ng research kung ano ang mga posibleng nangyari. Actually, dalawa lang naman ang maaaring dahilan kung bakit nababawasan o nawawala ang mga itlog ng mga finches natin sa pugad. Una, maaaring kinakain ng mga ibang hayop yung mga itlog. Naikwento ko dati na kailangan mapanatili natin laging malinis yung kapaligiran ng mga ibon natin para maiwasan yung mga predators. Kaya lang, may mga determinado rin talaga mga predators sa gagawa talaga ng paraan para makapasok sa ating ibunan. Dito sa Pilipinas, yung mga usual suspects dyan yung mga ahas, daga at saka putiki. Sa obserbasyon at pagre-research ko naman, ang pinakamadalas na uri ng ahas na umaatake sa ating mga ibunan dito sa Pilipinas ay yung mga tinatawag na rat snake at saka wolf snake. Kasama kasi sa diet ng mga ahas na to ang mga putiki, daga at saka maliliit na ibon. Pero sa aking mga nababasa, mas pipiliin ng mga ahas na yan na kumain ng ibon mismo o inakay kesa sa itlog lang. Kaya hindi ko masyado iniisip na ahasan sa laring pag itlog ang nawala. Mas posible talaga dyan ay daga o kaya putiki. Maraming pagkakataon kasi na naaaktuhan talagang kumakain ng mga yan ng inakay o kahit yung mga itlog ng mga finches. Kaya nga importante talaga na pag-isipan nyo at alamin mabuti kung saan pwesto magiging secure ang mga ibon natin. Ang pangalawang dahilan naman kung bakit nawawala bigla ang mga itlog ay dahil sa mga ibon na rin natin mismo. May mga times kasi na aksidenteng nasisipa nila palabas ng pugad yung mga itlog pag biglaan sila nagulat at lumabas ng nest. Pero kapag ganyan naman makikita mo pa rin ang itlog sa sahig o poop tray ng kulungan. Kung colony ang setup nyo, madalas mangyari na ang yung mga ibang kahalong ibon nila mismo ang kumakain o naghuhulog ng mga itlog sa pugad. Nagkakaagawan kasi yan minsan sa pugad o kaya naman may mga ibon lang talaga na may ugaling mga rate ng pugad ng mga ibang ibon. O kung nasa breeding cage naman at wala namang kahalong pare sa mga ibon nyo, maaaring ang mga magulang na mismo kumakain sa mga itlog nila. Kadalasan nangyayari yan sa mga basal, baguhan o medyo bata pa na magkakapares. Lumalabas kasi ang pagiging inexperienced sa mga ibon na yan minsan, kaya tinutukan nila ang mga itlog dahil curious sila o kaya hindi pa nila alam ang gagawin nila sa mga itlog nila. Isa pang rason ay dahil sa kakulangan sa nutrisyon o tamang pagkain. Tandaan nyo na ang mga itlog ay source ng protein at ang shell naman ng mga yan ay calcium. Kaya minsan, dyan nila kinukuha yung kakulangan na yan. Madalang naman ito mangyari pero isa pa rin yan sa pwedeng dahilan. Kapag may mga itlog rin sila at alam nilang infertile o hindi talaga mapipisa, may mga pares na dinidispose yung mga itlog sa pamagitan ng paghulog sa pugad o kaya kakainin nila para maiwasan ang mga bulok at saka magkabakterya yung mga ibang kahalong itlog. O kaya para maganda na rin sa mangingitlog nila ng panibagong clutch. At ang kahuli-hulihan at pinaka-common na dahilan kung bakit kinakain ng magulang ang itlog ay dahil sa stress. Napakaraming dahilan kung bakit kasi stress ang mga ibon natin at isa dyan ay sa pinakamadalas ay yung pag nabubulabog sila ng mga tao sa kapaligiran ng ibunan. Pwedeng dahil lang sa dami ng dumadaan na tao sa harap ng kulungan nila o minsan dahil sa ingay ng mga tao sa paligid. Isa pang malakas makapagdulot ng stress sa mga finches natin ay yung pagsilip-silip natin sa mga pugad nila. Kagaya ko na regular na nag-check ng mga nest boxes para ma-monitor yung pag-breed ng mga pares ko, may mga pares na hindi masyadong maselan at pumapayag sa ganito. Pero may mga pares din naman na sobrang nasistress sa mga ganyan.
May mga ibang uri ng finches na talagang ayaw na laging nabubulabog, lalong-lalo na pag may mga itlog na sila. May kwento ko lang, isang pares ako ng star finches na basal at nung silipin ko yung pugad nila dahil madalas nga silang tumatambay na sa loob ng nest box, nakita ko na may itlog na pala. Pero next day, hindi na sila pumapasok sa loob ng nest box kaya sinilip ko ulit at nakita ko wala na yung mga itlog. After 1 week, nasilip ko na nangitlog na pala uli ang pares na to at nilinis ko lang sandali yung poop tray nila. Pero pagbalik ko, wala na uli yung mga itlog. Kaya nung pangatlong beses na nangitlog ito, inobserbahan ko na kung anong ginagawa nila. Pagkabalik ko ng nest box after ko mag-check, ay pumasok kagad yung hen at kitang-kita kong tinutukan niya na ang isang itlog. Buti na nga lang at naagapan ko pa at naisalba ko pa yung dalawang mga itlog nila. So na-witness ko na sila na mismo ang kumakain sa itlog nila sa tuwing sinisilip ko ang pugad. Kapag ganyan, either iwasan mo na lang talaga silang mabulabog o kaya kunin mo na lang yung mga itlog kagad at ipa-foster sa mga society finches kaysa basagin na lang nila ulit at masayang. At yan ang mga maaaring dahilan kapag bigla na lang nawala sa pugad yung mga itlog ng mga ibon natin. Importante talagang malaman natin muna kung ibang hayop ba o yung ibon natin mismo ang kumakain ng mga itlog para mas madaling ma-address at masolusyonan ng ganitong mga pangyayari. Panoorin nyo na rin yung episode 49 ko dito sa channel para makita nyo kung paano maiiwasang ma-stress ang mga alaga natin mga ibon. Maraming salamat sa panonood at please subscribe na rin sa channel ko kung sa tingin nyo nakakatulong yung mga episode sa ginagawa ko. Ingat kayo lahat at see you next episode.